Hello guys, ano ang nasa box na to? Halaan natin. Ayan nila. Ano ang nasa box na to? Tanggalin natin yung pangalan. Ano ang nasa box na to? Unboxing. Ano ang nasa box na to? Jararan. Jararan. Buksan natin. Halaan natin ang nasa box na to. Chuchuchuchun. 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 Chun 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 chun. Ano ang nasa box ito? Ano ba yan? Puro box? Puro box. Puro box. Ayan. Ano ang nasa box na to? Charararan. Chararan. Ayan. Ano ang nasa box na to? Walaan natin. Walaan natin ang nasa box na to. Wow! Ang cute. Wow, ano to? Chararan. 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 Ang cute. Ano ang nasa box na to? Chararan. Ang cute. Ang cute. Ano ang nasa box na to? Ayan. Chon. Chon. Ano ang nasa box na to? Chararan. Chararan. Chon. Keyboard. Gano'n siya. Paano ba siya? Keyboard siya. Ano ang nasa box na to? Ganun siguro siya. Ganun. Ganun siya. Ganun. Ano ang nasa box na to? Huh? Ayan na siya. Ayan. Ganyan pala siya. Ganyan siya. Ayan, mini iPad. Ganun siya. Hala? Ano ba siya? Ganun siya.
Ganun, ganun, ganun. Ganun, ganun, ganun. Ang cute. Ang cute-cute niya. Ang cute-cute niya. Siya. Tapos yan. Ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan siya. Ganyan siya. Ayan. Ayan. Ganyan, ganyan, ganyan. Ay, baliktad. Ayan. Ayan siya. Ganyan din siya. Sina-charge po natin siya. Ayan. Ayan siya. Ayan, naka-charge. Ayan. Ayan siya. Ganyan din siya.